guys! Welcome back sa Madel Mukbang! Ang kakainin natin ngayon ay Samyang noodle na hot chicken ramen. Tapos meron tayong Bulgogi beef, Shabu-Shabu, beef Shomai, at saka Enoki lalagay natin sa sa noodles mamaya. Lalagay na natin ito. Lalagay na natin itong Bulgogi beef. Thank you nga pala sa aking supplier, saka sa kanyang asawa. Thank you sa griller ko. Sila yung nagbigay ng griller. Lagay natin itong ingredients na. Lipat natin siya dito, kabila. Para mas mainit dito sa gitna. Ilipat natin ito. Para madali siyang maluto. Itong mga niluluto ko, binili ko lahat to kay Madel Mukbang. Diyan lang sa may highway, dito lang din sa Labakkayan. Lalagyan natin siya ng Enoki.
sausawan dito. Ginawa ko. Toyo na may sili. Tsaka may suka.